So guys, nandito kami sa Limkit Kay Hotel. Kasama ko si Pastor Dong. Hello guys. Ayun si bro. Maganda dito guys. Maganda ang kanilang upuan. At meron silang punong kahoy na walang bunga. Ang ganda ng kanilang chandelier. Maganda. Malamig ang atmosphere. So guys, kakaiba pala dito sa outer space ang 1004. 1004. Yun, no? Oh, dito kami. Ayun guys, magde-date kami ni Pastor Dong dito. Dalawa lang kami. Ang ganda pala ng Limkit Kay Lux Hotel ito. Pwede ka rin maglista ng mga utang mo rito sa Limkit Kay Lux Hotel. Ayan o, ang shining ng ulo ko. Tingnan natin kung anong makita natin ito sa window. Ayun. Oh, makita natin yung parking lot. Yung mga building ng CDO, Carne Norte. Ayan, de Oro. Maganda, maganda. Ayan, ang ganda ng painting dito guys. Tingnan natin dito sa ref, ano ang laman. Merong invisible water po dito. Meron ring bathrobe. Dito, maganda dito mag-CR guys. Meron ring jacuzzi. Ating yun ang jacuzzi. Ayan. The jacuzzi. Kunin mo natin ating mga gamit. Ayan si bro. Dito rin si bro. Ang third wheel. Tatlo kami dito guys. Ano ba ang makita pa natin dito? Dito kami mag-swimming mamaya sa jacuzzi. Jacuzzi ng Lux Hotel. Hindi na jacuzzi ng Sitio Kituba. Ayan o. Pastor Dong, anong masabi mo sa ating room? Sobrang ganda. Sobrang ganda. Amazing. Amazing, oh, di ba? Maganda rito guys, makagawa tayo ng vlog natin. Dito sa Lux Hotel dahil may wifi pa. At lampshade. Kasama ko ang dalawa, si Pastor Dong at si Bro. Hi vlog. Nakita niyo ang maputing babae nito? Kamukha ni... Sinong kamukha? Artista. Kamukha ni... Nasa kanya na. Nasa kanya na ang lahat, to. Gara-gara mo listi. Hello guys, papunta na kami sa venue. Tingnan nyo, ito po ang ating speaker ngayon. Ayun sa store mo. Ayan, tayo ay pupunta na sa venue. Galing dito sa Limkit Kay Lux Hotel. Punta kami ngayon doon sa Atrium.